hapon mga binati o minahal kong matanungan. Welcome to my channel, welcome to Matalon. Together, we work as one. Alam sa kayo sa akin. Ito guys. Nako. Okay ba? Kung may jawas na siya. Nakabasa ko ganun. Nakabasa ka? Pero kung ikaw ang ikaw. Swag. Hi. Road detail. Okay, happy Monday to Matalon.